Sinasabi dito, pag may pinatila ng anak, lalo na pagkababae, hindi na mapakali. Kaya ang hindi mo ng cellphone, pagka kami immediate na mag-text sa'yo, hindi mo na nag-text. Sino dito minsan gano'n? Nag-aalala ka rin. Hindi naman nagpaalam sa'yo, nagagabi din. Lalo na ho pag nag-college sa mga anak nyo. Imagine, ilang oras lang tayo dito sa church. Sandali tayo nagiging banal. Isang oras na banal. 23 hours na karnal. At ang mabigat dito, yung natutuhan natin magaganda, paglabas natin, ang diablo, ang galing! Kalimutin mo lahat ang natutuhan mo. Ganun niya kada binubura yun. But you know, still, it's our duty, parents, to train our children. And I believe by the grace of God, when he is old, they will not depart from it. Darating yung time, dahil kumuha ng kalokohan niya, maalala niya lahat ng tinuro natin tama. Ipapaalala yun ng Banal na Espiritu. Nasabi niya, yung nanay ko, ganito, naalala ko po yung sumulat ng Amazing Grace. Napakawalang niya pong tao niyan, pero nung bata po siya po'y pinalaki ng anak niya sa Sunday School, lumaki po siya, naging kapitan ng barko. Sino ba alam niya sa Isaac? John Newton. Yan. Naalala niyo nung tinuro niya ng nanay niya na nasa kainitan siya ng paggawa ng masama. But one day the Lord speak to his heart. Naalala mo ba yung tinuturo ng nanay mo? Kaya niyo kung minsan nagtataka tayo, Pastor, bakit ganun? Bakit kinakailangan pang maranasan ng anak ko ng lahat ng ganyan bago makakilala sa Panginoon? Bakit kinakailangan pang maraming masaktan? Tanungan na lang natin ang Diyos pagdating natin sa langit. Amen? Kahit tama yung pagpapalaki ko dyan, alam kami, niluduhod ko yan sa Diyos. Pero still, bakit ganun pa rin? Alam nyo, ganyan talagang buhay natin, makulay. Amen? Amen? Eh si Job nga, wala namang ginagawang mali yun. Araw-araw, nilalapit niya anak niya, bakit nawala lahat? Yung kabuhayan niya, isang banda, nalugi lahat. Nagkaroon pa siya ng sakit. But never in his life that he asked the Lord a question, Lord, why? But he asked the Lord, what? What? By the world around us. Kaya yung mga anak natin, minsan, kaya sabi ng bata na yun, wag mo yung sisihin ng daddy at mommy ko. Ako ang may kasalanan nito. Ako ang may dahilan kung bakit ako nagkaroon ng ganitong klase ng buhay. At least yung bata, marunong din siya. Sabi ko baka turning point na rin yun. Amen? Amen? Diba sa inyo, sabi ng isang pastor, kasi anak niya medyo ganun na. Darating ng panahon, sabi niya, umaasa pa rin ako sa Diyos na papaguhin niya yung anak ko. Sabi niya. Pero nyo, kung minsan pag lumalagay ka dun sa sarili ng ganun, paano mo ba tatanggapin yung ganun? Not only that, through church, how is the conscience program by parents, by the world around us, such as television, no further explanation, you know that. Sabi ng Bible, love not the world, neither the things that are in the world. If anyone love the world, the love of the Father is not in him. Minsan naiinis ako pag nagtutulo ako. Ang dahil mga bata nakahilata, natutulog. Siguro nagdota ka na naman. Sabi,
Ilang oras ka nagdodota? Pastor, magdamag, mag-araw. Pero ngayon po, nabawasan na po, 3 oras na lang. Imagine that. Through the church. Kaya meron nung tayo, kaya sabi ng Panginoon, unto Him be glory in the church in Christ Jesus throughout all ages, world without end. Church, you are here because you want to learn something. Maging baon natin, pag tayo lumabas sa sanlibutan, at haharapin natin yung tagbuhan ng kalaban, na hindi natin alam kung saan nanggaling. Kaliwat kanan, harapan at likod, tumitira siya. Kaya kung wala pa tayong panahon pumunta sa church, wala tayong kalaban-laban. And then fourthly, by the word of God. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed. Brethren, how is the conscience program? By parents, by the word around us, to the church, by the word of God. How does ignoring your conscience affect you? It will hinder your prayers. Alam niyo ito yan. Pag ikaw dugmo ka na sa kasalanan, kahit anak ka ng Diyos, you don't pray. Ang isip natin, bahala na. Pero may takot ka. Takot ka mamatay. Takot ka sa kaduskos. Takot ka kahit kanino. Bakit? Because your conscience will not lie. It will hinder your prayers. Sino sa atin dito, yung access mo sa Diyos ay walang tinatawag nating gap. Ibig sabihin, yung bang pag nanalangin ka, ang sarap ng pakiramdam, yung bang tuloy-tuloy. Pero pag nanalangin tayo, parang isip natin, sasagutin pa kaya ako ng Diyos. Pagka gano'n, malayo na nararating natin. It's between you and the Lord. Pero alam niyo, ang Panginoon, lagi lang siya nandiyan, naghihintay. All you have to do is to confess everything to God. And He is always righteous to forgive us and to cleanse us of all unrighteousness. It will keep you from receiving God's best for your life. You know, ang Diyos, wala siyang hinahangad sa atin kundi masaganang buhay. Amen? Amen? Yun po ang gusto ng Diyos sa atin. Kaya yung buhay natin ngayon, hindi ang Diyos ang pumili niyan. Kung ikaw ay nagtatamasa ng hindi magaganda ngayon, problema, kung ano man yun, hindi po ang Diyos ang may gawa niyan. Satan. Kasi siya, there is only two paths to follow. Amen? The narrow and the wide. Saan ka ba tumata? Doon sa narrow? Madali mo maging Kristiyano. Pero mahirap magpa-Kristiyano. Amen? Amen? Pero masarap din sa biyaya nun. Kaya nga, ikaw ang pumipili ng daan mo. Bagamat ang Diyos gusto niya yung masaganang buhay, maayos na buhay, maunlad na buhay, pagpapalang buhay, pagpapala sa iba. Pero kapag ang pinili mong buhay ay hindi naaayon sa kalooban ng Diyos, hindi niyan kasalanan ng Diyos. Sabi ko nga sa mga young people, sa mga students, ano gusto niyo sa ganang buhay? Piliin mo ang Panginoon na maging Panginoon mo. Not just your God. But when you say, Lord, what will thou have me to do? That is totally submissive, committed to God. Na siya lang ang susundin mo. No hesitation. Siya lang. Sabi ng Panginoon, yun ang pinakamas magandang buhay na dapat piliin natin. It's include your salvation. Brethren, your conscience, you know that. Kung saan tayo dinadala niyan. But thank God, because the moment you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, nagpapasalamat tayo. The Holy Spirit nag-guide us to the right path. Amen? Lord, salamat po sa umaga nito. Salamat po sa pribilegyo na maintindihan po namin kung sino ang nag-direct sa buhay namin sa aming konsensya. Patawarin niyo kami sa mga pagkakataon alam na namin mali, ginagawa pa namin. At pinipilit pa namin. Pinagmamalaki pa namin.
patawarin niyo po kami. Tulungan niyo po kami lalo sa anong mahal sa buhay. Meron silang reprobate minds na namamada nila dahil hindi maaaring nanggaling din sa tahanan o sa kanilang kinalakihan at sa mundong kanilang ginagalawan. Tulungan niyo po kami na pagamat nandito kami sa sanlibutan, huwag namin gawin mga bagay na makasanlibutan.